tapyan na nang so saray sitwasyon na saray ka nang nila kaya dalak yan binilang ko atras abante agaw nung ka kanyan pinashare kong matiraraya kapalayan tikiatap kan nang ko ng sitwasyon ba ano kalas parang mga yun na flow na Sial! Sial! cuma Asan kayo lahat? Buat kayo doon! ayuda ay kasi Indonesia ka ini nanti ka ay yung nilaban kami lang sino kasi nang Hindi! Hindi pa ito yung malaya! Asan kayo tinakalan? ay yan lang te kanya jangan ngapinito ko kapyan ibaling nang kusari kabalo yan tayo ya ang gano pulis na dirap wala yung nagawag ko pinashare pa kayo dyan gano'n ngapinito ko Pa-share kayo! Nga po man ito rin maklalaman! Gusto maklalaman yung pa-share! Takla sila! 2,000 years later. Awan dyan tayo naman kapalayan ta indan tayo raya residente ya dirap indan tayo raya ayuda kapya nung manlikat diraet agdi bagay aga kung gagalaw ya saya next ayata marikit nyay belas Salamat! natan si Mrs. yung marireklamo indan tayo manayuda pero nga pinibaga to tanang kaya ibaga to ya agak mangitar anya Mrs. aya kinya para facial yoya piano ang gano lakay ang putang ang gano unta saw kay delap aga na deral sa putisyo uyog yun lupa yo yang gadapan 3 times a day kana aga na deral sa putisyo Kunsel! Nakan kuya! anti beauty Beauty na ba? Ang kapit-kapit na adyan siging kay naman Mrs. kayo mapaga to Wala pipili nyo! wala na yung supply Mrs. kayo mapaga Maganda na! Beras! Siya sabon! Anti balit na pagkanggalan ng Mrs. na piano ito kitay na misteryo Maganda na ang sikarga nyo! Maganda na sa tapo! ano ba yung ilako yung wala yung saliyo pala next okay wala yung siksi babala senyor ay bae bali-bali sulong nyo singa kayo kina si Maria Mercedes at si senyor so kintayo natan usupply ang mga naayuda ay maintenance vitamins nya baya inomyo ya mamilo at sanagaw tapyano ag kayo kayong kapoy tan asa natin pugyo ken kasel tan nya ne so sa kaya inuman nyo mamilo mo tad sanagaw ya tapyano unugaw kayo aya ayo liliko ng sinila ibutuyo ka nung nasabi pa namin ang buto-buto sulimayo kasi kayo inatay